Sagudahin nga ro ti surat ni pagayam tayong nga aluna. Dear Manong Nemi, ti amok idi Manong Nemi gat awan ti dumteng nga dakkala problema ti pamilyami. Ngamin, idi adan puot ko Manong Nemi, nakasal sa liwanwan ti biyag mi. Adda ni daddy, adda ni mami, adda katulong mi, panakkelan ti balay mi. Idi adan nakam ko Manong Nemi, amukon no anya, iti kasasaad mi. Nasa liwanwan kami Manong Nemi, nalawa, ti daga, dagami. Tado Manong Nemi, nagidiman nalon nga umay, mangitulod kadagiti abang da kano irik, mais, kanda dumapay nga produkto iti taltalon. Bugbog tungak nga anak Manong Nemi. Nadungdunguak nga rod, babaen kada daddy kini mami. Makapanak ti kayat ko papanan, naman pa'y ada kami iti maysa nga progreso met nga ili Manong Nemi. Makapasyar kami met iti syudad, sa Manila, kanda dumapay nga lugar nga mabaling nga pagpaspasyaran nga pagliwliwaan. Kaya't idi Manong Nemi, dadadi kini mami nga sa Manila iti pagbasa iti high school. Ngam tiyak kayat ko na. Sino pag nga nagsadyay, ikit ko ano nga kapsat ni daddy. Kayat ko dito nariingat nga lugar ko na. Tapos gusto ngamin Manong Nemi nga mapano ko iti taltalon, naglangab iti presko, nga angin. Kargat ko na ko nga Manong Nemi nga kuyugan na. Timay sa kadigid kadwami ni Tata Berto nga mapan iti karayan, iti waig. Kung nangarod ni daddy kanya, mas daw wala kang kanak. No apeng nga, adada nga paborito dito yung away. Dito yung probinsya. Kaya iti ba pa ang kumadya sa syudad. Daddy, dito iti nakairawamak. Wala nga minto nagbasa ka niti college. Awang magkarte kolehiyo dito yung lugar tayo. Dito yung ili tayo, high school laeng. Kapilitan ka ganto basan sa syudad. Okay, Dad. Basta, inaldaw mat lang agawid ak dito yung balay. Dito yung lugar tayo. Sige. Ay, iha, balasang kan. Fourth year high school kan. Ha? Huh. Dad, napintas ka. Saan ka pa lang makinubnobyo, ha? Kasano no, masara ka konti Prince Charming ko, Dad. No mapana kagbasa, Manong Nemi, itulnog na ti family driver mi. Kotse, siyempre. Wine. Damo ti klase, dak idin iti fourth year high school. Idita, damo ka makita. Di may isa gwapong lalaki. Inasid gagay. Ay. Ha? Ita ka lang makita. Ano seksyon mo? Seksyon 2? Hanta nga mga kaseksyonan. Nga magpatpadat ti tawan? Fourth year ka? Fourth year ak. Ori siya. Nadak na seksyon 1. Manong Nemi, pinirang na kat-enchahin na tinakulap na. Inawat ko met, siyempre. Halangan mo na siyak mo na mangyawat tinakulap ko. Siyak ni Marlon. Siyak manalo na. Baknang kayo la. Dekot siya kayo Kaya natalang langam. Nagpintas ka. Nababulor di kita arwatem. Adabasit. Humble ka met. Adabasit. Nakisawit ka babaknangan dito yung lugar tayo. Kasi ka, apidamo ka makita. Transperiyak. Naggabuak sa baling ng lugar. Nabit kami pa yung dimteng dito Kininanang ko. Taga dito ninanang ko. Isong kakayat na nagsubli dito Kaya na matlakano dito nakarawaman na nga lugar. Sige, nakaipas ng hayam nga rod.
Eh, di naggapan yun, no? Dito yung matlaing. Eh, di, ada ka, talo ka nun titawan ko. May mano kam dito eh. Kung salamat ni tatang mo. Diyak na rin ti tatang ko. Nasapak ka nung naulila ti ama. Stagayam. Awan kamsat mo? Awan? At saan nga nag-asawa ni nanang ko? Patpatadagayam nga bugbugtong nga anak. Kamusta bag nang kayo, bugbugtong kabay. Naggasat kan, aluna. Diya ka mo manong name no anya ada kini Marlon tamani po ni dagam amo kami no mampay sang ka magkaseksyonan manong name. Kat kaslakan kanayon nga sapsapulat no saan ko makita. No malpasan ti klase manong name sakbay mapanak iti nakaparking a kotse. Ang mga oray kanyak ta umay naksunduan sa pulek ni Marlon. Ito makita ko, hi. Sapsapulan ka. Siyak? Kaoras siyak. Sapsapulan kami. Agawid akon. Pagkawid na maya. At pagdagdagusak dito yung sentro, taga-away kam ngamin. Ano itong away? Nadayo. Baka dagami dyan, nagdiston di balayo. Hamit Sino ka dading mo? Yung bagag tinagan naman nung name ni daddy. Ted. Daddy Ted. Teddy. Ni maming mo nga rod. Los Biminda. Kasi ka, naganin nanang mo. Tessie. Basta gayam. Sige mo lang. Aguro oray yung kotse. No, kahit mo, makilogan ka na itulog da ka. Idagas da ka. Sanda ka may dagas eh. Agpalaod kayo, din to tagpadayaag. Ay, kasta. Magudguduan manong name ito ang atawan. Hindi talaga nga mariknak. Tinisang sangayan. Mariknak. Amadlo kumadeta kini Marlon. Ito na minsan manong name nga bakante mi. Iswa mismo tinangayap kanyak. Siyak ti lalaki, so nga siyak ti mga libre kang ka, mabalin? Ore adodot ko na tayong imita kami. Sure, apagid din nga saan. Jack, karukupan manong naming iti day agundaway, kamayatan kami nagbimirianda kini Marlon. Inigaman natin may isang imak manong naming. Marlon? Sabi ko matasan ko pakabagsulan, aluna. Noon naman di kahit kung iba kaking ka. I love you. As a friend, nakarkaro pa eh. Mabaling ko namang siguro nga, ubing tapay. Fourth year high school tapay lang. Agaranit 16 tapay lang. E minsan sa nga natin kumariknak. I love you, Alona. Marlon. Diyan ka mo tibagat. Namampesahan na kami karikan ka, kana kayo. Tanakurapay kamlaeng. Hindi tatabak nang kayo. Apay nga dito tanunutem. Tamom sa ngagsabat, tilangit kanda ka. Kumita kay tilaod no ka. Na narunan no lumnek jainit. Apay, siyempre, ada pong to tilangit. Umagakita na ka. Kasta ka di? O katuan. Isumati ko na. No ayat ti pagsasaritaan kat ore baknang, ore na kurapay. Di ba? Manong nemi isang ko pa yung naklon ni Marlon ngam talaga nga na isang sangayanan ti mariknak kang kuhanan. Kaya din minsan manong nemi inawis ko isuna sa Jabalay. Tata, ay, alo na, makilugan ni Marlon, awisak sa Jabalay. Ay, ang mga lungot ni dading mo no, awis mo may Jabalay yo. Ano tamet, friend ko isuna.
Sige, Marlon. Lugan kan. Kuhay, saan nga kabuteng? Yaman mo ka kini daddy, kini mami. Ipashare ka sa Jabalay, mi. Manong Nemi, edi sumangpet kami dito balay pag isumit ka sumangpet ni daddy. Nga nakakotse, nga danapan na sinupervise Manong Nemi digdi project na. Tamalaksin nga lawat na dagami engineer pa iso na Manong Nemi. Nadamit ni mami ti balay o nagtibalay. Nasa daw ni mami ni daddy Manong Nemi di makita na nga dakadwak. Hey, halo na. Dad, yaman mo kada kaya ti classmate ko and my best friend ni Marlon. Marlon ni dading ko. Sir, good afternoon po. Inawis ko dito balay, tawag pa siya dito eh. Dajinimat ni mami. Hello mami, adakon. Ada kadwa ni Marlon, best friend ko. Sumat ni mami ko. Good afternoon, ma'am. Sumari ka dito, nag-oray sa anin, sir. Kadisag mo. Sumari ka dito, Kabayatan nagpilpilesak Manong Nemi mang kung in-interviewan da daddy ni mami ni Marlon. No taga ano, kan sino da kita naganak kan kuha na. Laging ka Manong Nemi nga sinabat na ni mami hindi rumawa kundi silad ko. Iha. Mami? Pinagawid min ni Marlon. Awanin? Abay. Ba'y tulad mo ng Giliberto. Nusa din naman ti pangituludan na kingkuhan. Adakado dagas doon ito sentro. Sa alakano agaway o agawid sa diaway da no. Biyernes. Taadayo, nasalusel. Adada di sa kaanan di bantay. Kung isot ko na, Mami, Dada ni Dani, magsarita ka ano. Dad? Manik po dita. Liklikam na dyan lalaki. Dad, abay. Ada ka di narabid na nga madi ka na kayo? Binasusot na ka di? Basta liklikam. Ano nga rason, Dad? Sayang nga nasakan pagkasalud-sudam. Nawaya ka nga mga ramid ti kayat mo, saan na ka aparparitan, itala nga paritan na ka. Kahit masabon nagtungpal ka. Di kayo mawatan, mawatak. Saan nga skan mawatan basta liklikam na dyan nga lalaki. Kasi ano nga maliklikak? Kahit mamis ang eskwela tayo yan mi. Nunas ka ng transfer ka at magadalan ka at aramid agdeta. Dad, tagat ka sa baling high school dito yung lugar tayo. May sa lang tayo high school. Transfer na ka sa Jesuidad. Jack kayat, Dad. Alo na sana na baling nagtanggit yung ulom. Dad, dandan ni malpasin ti. Tawan? Saan transfer na kada kasta? Saan nga mabalin, Dad? Ngayon liglikam. Nalawag ka di. Italaang nga gungatak nagtangkin taulom. Liklikam day dyan nga Marlon. Nalawag! Sige, Dad. Manong Nemi, nitulnog na ko ni Tata Berto dito yung eskwela. Tsak makita po manaw. Tata, apay. Di kay subli di balay? Bantayan ka kano. Ano na? Ha? Kasi nung mabantayan na, isurutin na tiunag ti klase. Nagdak lang dito ruhan. Pwede makita na ko ni Marlon Manong Neming masidag siniraan inatipa ni Tata Berto. Tata, apay. Apay ka palitan nyo. Dahil tatibilin.
Kinisumat tibiling kin kanidadim saan? Liklikam na itong lalaki? Lasumar kan sa klasin. Liklikam mo na itong lalaki. Awa nga ron tinaramidan manong nemi ni Marlon. Hindi pa nagruwar manong nemi. Iti klase. Kada ti may nga oras nga bakante. Katatamat latan ni Tata Berto agwaran dyan. Ngayon karigata kalinibasan manong nemi. Kada sa bali apagnaan nga malibasak kat sa anak nga mapuutan. Sinapol ko ni Marlon manong nemi. Di ba sa pulak, Marlon? Abay mata ka siya. Api nga damatin ko rajam. Mani political man nga namamutak na kiti parents mo. Gwargwarjandak maten. Unang gwargwarjandak ka maten. Abay met. Dadadyak mawatan eh. Kinapod na, paritandak mo masinig kang ka. Liklikan ka kano. Tapay. Dakasak na tao, tapno, ibilin dadim nga liklikan na. Oo, mading ugali ka. Lasing petak na ta. Deda nga rin siya kumawatan. Biyarnes ita, agawid ak sa diaway. Nabalinto siguro nga salut-sutik kininanan ko. Pakano, saan nga siya ti antibasol? Pakadabasol ni nanan ko. Manong Nemi, di pa nagsasarita mi kini Marlon, nakita na kami ni Tata Berto, tasapsapulin nagdayam. Alo na. Ay, Tata Berto, aday mo dati ng lalaki. Saan, Tata? Hangad na kayo ti matong palit ay dugon daway. Ipulong ka kini dading mo. Di pulong naklat ta. Api aming naparitan na kami. Dahil dati bilin ni papang mo, ni dadim. Kaya no sana nagtungpal, siyak ti delikado, bakit ti trabaho. Di saan nyo natin ibagbaga hanggang kita. Mabalin nyo ti gulbod. Napagsalud-sudon na kayo ni daddy. Nagwardya ako ng latan Nakititata na niya. Tsak matngarot kahit tagbasol o nagulbod ka ni dading mo. Nabudno ka unay kang kuwana, kadakwada. Basta, nuwanya't makita, ibagak. Pahala ka, Tata. Kat no kabilin nak ni daddy, naragsakan ka. Manong Nemi, nagipulong agpaiso ni Tata Berto, kini daddy. Dahil sumangpad kami, Manong Nemi, dagos nga sinapo ni Tata Berto ni daddy. Kini makapilas ako, Manong Nemi, sinalagan nagbat nga dagos ni daddy. Natangkin ti ulam niya. Natangkin ti ulam! Masaktanak, masaktanak, talaga masaktan ka. Tsak kalimat ko na kayong kangalik-likam na diyang lalaki. Ngam si kapayin nga babae timang sapsabol kayong kuana. Ikarkarigatan pa lang sa pulan tapos na makapagsalita kayo. Ano nga may timarikrik kayong kuana, ha? Dad, ubing pa lang nito pusok ng marik na ako. Imbagang kanyak ni Marlon ti I love you. Saan ko pa yung aklon ng ipatpatid ko isunod? Saan nga mabalin? Tapi, Dad. Api ko ma. Takurapay na lang. Idinto tabak lang tayo. Tayo talagang tikang ron ang rason. Dad, saan na kang palitan ng saga talaga isot ipatpatid ko? Matangkin ti olong. Pagkagbabawi ka lang. Noon yaman ti ramidag. Dad, saan mo ka din may karingaliklikam na diyang lalaki? Saan, Dad? Gabot ipatpatid ko. Pues, dad diyang lalaki nga rin timang liklik ka. Dad, ano taramitin nyo? Jack, amo manong Nemi no anya tinaramid ni Daddy. Nga may Lunes manong Nemi sa pulek ni Marlon nga mawan. Apa nga ta? Napahanak iti klase na manong Nemi
Ang imawan, nagsalsudak kaseksyonan na. Oo, sama to siyempre. Mabi na ta. Baka masakit, iso nga sa nga siyempre. Kamalman na manunemi awan. Sumarunong aldaw awan. Mabi na ta. Oo, pa na ta. Manunemi. Iti sumarunong aldaw. Miyerkules, nagsaludsudak manin, gabutaon pala sa Apollo Makiti. Di ba kasdawag manong nemi apay ni Tata Berto dinakmatan bambantayan. Amo na nga tanga ni awan ni Marlon. Napanak manin di classroom na manong nemi. Ay, alo na, sapsap ulam ni Marlon. Uwen, awan, isumadlagahay mong sang simrek tito talong aldawen. Tapay, adda iti ospital. Hospital? Naan ano? Masakit? Tsak man mo, grabe ka no, di ka sasahad na. Binugbog da. Nagrarangasan ka no, titalo, upat nga lalaki. Ano pa eh? Sigun ti damag agad. Umay ko man agbasa. Kalabasan nga nagapoy di lugar da. Napaditi dagos na. Umay ko man nagbasa, iti daalan, ada nang said kang kuha na, binugbog da. Manong na yung nagdardarasa ka na pa niti ospital. Kami may sabat lang ospital yan ti ilim eh. Nagdamaga ka dagos. Into doon na manong na yung sa dinutayan na. May sa bakat. Kataib nga ta ni mami, manong na yung iti mangbambanday kang kuha na. Nana, kumusta ni Marlon? Sino ka? Siya ni Alona. Anak na ka ni Ted. Una na. Dakay ka din ni Nana Tessie? Tina ni Marlon? Siya. Kumusta ni Marlon? Maturog. Kas makitan. Ano ti banda ti ropa na? Natukul pa iti may sasaka na. Anya? Kurang na lang na papatayan da. No sana kabaylan na kiti doktor ito eh. Timang lang doon sa akin na. Kabinet na ipagkusadya syudad. Pero napay nga rin nga akong kwartami. So nga nag-uutang at. Asin no ti, nang dangran kang kuha na, kananya ti basol na. Di mo kadya mo? Awang ka dito atapem? Di kayo maawatan, Nana. Di mo kadya atapan ti amam? Ngayon nangibilin ka dagiti tao. Tapno, dangran dati anak ko. Ano ti bilbilin ti amam ken ka? Kalbasan nagam mo kayo, kaninyam amom ti anak ko. Kadakwa na. Di mo ka di mapagsisilpo na kiti pasamak. Nga manipuri dinawis mo ti anak ko, ijabalayo kat na maamuna na kiti parents mo. Anyat imbilin ken ka na kiti darakil mo. Imbagada nga daywak ni Marlon. Ngem, saan mo mat nga tinungpal? Nga dahi tayo matindiga po na no apay kayat dan nga papatayan ti anak ko. Dakes ti amam. Saan nga po ito neta, Nana? Saan nga dagas ni Daddy? Dagas ti amam. Mamapatay ti tao. Saan nga peso deta? Pumanaw ka dito eh. Tama nga no saan lang nga siya. Puno ti anak ko ti dangran, padangran, ti amam no dikit iraman ng pahin. Ni mamom ka di? Kimatlayan ti saan nga mabalas. Nana, pumanaw ka. Adaywa mo ti anak ko. Di mo pakibiyangan pa eh. Nakunayo tayo nga kasapulan niya ti kwarta. Ang kwarta niya gamak.
Mabaling kong itulong saan ko asapulan ti tulong mo. Pumanaw kan. Pumanaw kan. Kaya't mo ka di nga siya pungtot. Kadangran kamat. Agas iti panang dangran din anak ko. Sige nga na. Hinakon. Makulkul ti panunod ko jak maawatan di pasama. Kas na ko nakidaydamo ti amok ket awan ti problema may gapotabak ng kami. Ngaman niya da ito nga dimting ti problema. Ano da ito nga dimting nga problema. Siya ka dito ng patahod ti problema tagayatak ti kas kini Marlon. Hindi ko na di bakit nga ina ni Marlon dakas kano ti amak. Ni nga dati ngagpaisot akin utak iti kasi diyang napasamak iti lalaking ipatpatid ko. Gapo iti daytoy manong nemi. Saan ko pinanunot nurumbeng muno saan ti aramidek sinalangad ko ni Daddy. Dagas ka, Daddy! Dagas ka, Daddy! Dagas ka! Kinunak ngenyik ikis di masitgak ni Daddy nagalabat itong pa iti rupa. Tinong patak, Dad! Iti mo na aguntaway ka tinong patak! Gabot iti mo na aguntaway nga pagsawsaw anak nga siya nga amam kadagas! Punyeta ka! Ano tinaramin dyo ka ni Marlon? Nakailangan niya kinutak! Nakadang biling ka kabilin na ng randa ni Marlon! Gabot sa saan ka rumbing nga pautibiyag na dyan ka lalaki dito lubong! Isuda nga gina! Ano ti basol na ka na kayo, Dad? Abi ka sa langit, kapagtutoy na! Ano na basol na? Dan, apay! Apay! Nagdalakan. Basta dakas na ganyan ka tao. Saan ka di nga takay di dakas? Nagsardin kan sa nakpilitan! Ikaw gawid na ko ni Mami Manong Nemi apaputan na pa yan tingiwat ko tapos saan ako ngagsaw. Anak-anak, sa mga dadag pagpungtutan ti amam. Ang mga numaatake kat ay, susapo. Mami. Tanan, datan sarita. Sa mo nakasaon Daddy mo. Datan. May gusto di mo mas masamak, Mami. Namay. Apay nga da problema tayo. Kaputo si Kati, nang pataod ti problema. Tanong nagtungpal ka kumang sa mong as-asid ganda dyan nga lalaki. Noon ko nam kumakin ni Dadim katong palem, awang kumamatikas dyan nga napasamak ni Marlon. Di kan kahit nangasawan ni Daddy na kinarami, di kas dyan nga dandanin na tayo ni Marlon. Kananat ko na dyan nga pagkat diina ni Marlon. Ni kano Daddy, ti mamapatay ti tao. Iso kano ti dagas. Dalakan. Sa halag nagtal na mami, naging kajak maamuan, tiramot ti amin. Abay kastoy. Anya langin ti basol ti pamilya ni Marlon. Tapno kastalaingan ti gura ni Daddy ken kuana. Kananyamat ti basol ni Daddy. Tapno kasanyamat ti gura ni nanang ni Marlon. Apay, mami, apay! Sandamat nga sungbatan ti saludsod kuno apay. Kalbasan, daydi nga iti kabigatan na manunemi na panag-diskwela siyempre. Yung saan ko may concentrate tagbasa. E di mapanag iti ospital na irwar kanon ni Marlon na i-transfer kanon sa Jesudan. Kasla kayat ko ti mapan si Jesudan tapno makiitak manunemi. Ureno at aramid ni Daddy dinak maparitan. Jadi song patak dito balay inumak mangal daw manong nemi. Hawan da Daddy kay ni Mami. Ti may sa katulong manong nemi nagsalutsudak. Day, da Mami kay ni Daddy. Ay na. Intereda ni Daddy mi sa ospital.
Apay, biglalatan nga nagdaring ngungo. Nagdaring ngungo? Apay, nag-high blood? Diyan ka mo sungbatan dahil. Basta itay kat nakasaysayat nga magmag na pagkamot na nagkulkulagtit nga nagululang. Ito kong agrumarmat na tidarit, agong na. Kanya, apay. Jesus. Timang mangin ko agad. Ada ka nun ang kulam kang kuha na. Kulam? Anat kulam? Inak sa hospital itamit lahing. Ito hospital manong name sinabat na ni Mami. Mami, namo ang gaya man. Namo ak sung imaig dito. Kumusta ni Daddy? Ito hindi ko nakin ka. Bimalas dan. Kadi mat pinanult kami ni Daddy nga posible nga bumalas dahil nga ina ni Marlon. Ano kahit kasano ko mat ibabalis na? Kahit saan mat may sadya balay? Tinamay da ni Daddy. Ha? Ti pamilya ni Marlon kahit pamilya ti Manamay. No! Saan nga po nung dahil Mami saan? Pabagayam, pudno nga ta Manamay ti ina ni Marlon. Anat ko na ti doktor. Sangga di nga ti doktor ti makaibaganuan niya't napasamak kandi Daddy ni Alona. Papagayam mi. Padanan nyo. Papagayam. Noon niya ti sumarunong nga mapasamak ente to amuen nga mentes data ente gyaman ka rin na unay nga sponsors tayo. Papagayam anya nga tat sumarunong nga mapasamak kada to'y pakasalitaan ni Alona. Pudno nga ta nga kinulam na ti Daddy na. Mangkukulam nga ta peso ti pamilya ni Marlon. Mamati kay ka di ti kulam. Inyat ba kunayo? Ha? Okay. Ituloy ta nga rin nga ibasa. Ti pagkasalitaan ni pagayam to yung Alona. Manong nemi sa anak amamati. Numambay papilit manong nemi ni Mami. Ngam sa anak amamati. Ano ti kulam? Kasano ka kulaman da? Ni Daddy. Asyut ng kulam keng kuhana. Ti ina ni Marlon. Malagip ko lang at nga rod. Ti ko na naman nung nemi nga kimatlaing ti di mabalis. Ape kasi ti ko na. Ti ina ni Marlon. Ano nga talaga tibod no? Manong nemi, pinagbantayan na ni Mami. Pinantayak daw ang matmaturog nga Daddy. E di may nurse kamang bisita kang kuha na manong nemi, nurse. Anat sakit ni Daddy. Diyan mo, ni Dr. Tikasaritan, nunat ko na. Sinapol ko nga rin ti Doktor manong nemi. Tas ang mauray. Pinanawag ni Daddy tiyan na. Doktora? Ay, apa iya? Sakting, ama ti pasyente. Ay, ewan ni Sir Ted. Sika ama mo ka. Sika dati kakaisun ng anak da. Kagingas mo ni mamang mo. Pintas ka. Anak kasasahad ni Daddy. Anak sakit na, Doktor. Mild stroke na atake. Dati nga, kasat mapaspasama ka ni Daddy. Siguro, ada kapungtot na. Iso nga, rimasok ti Dara. Dara na, so kasi jay. Ngem, mabait ka dito, Doktor.
No, saan nga bumabat? Presyo di dara na akit hampay la mayroar. So, agtalin na dito eh. Ngam, apay, ngamat maturog matlatan. Ing tumatlang iha. Naira na siguro nga da, so ti kay mas titurog na. Tapos siyempre, no sa aming apaturugan, no anyaman ti marik na na, dapat nga ngumato ti presyo ti dara na. Digat kahit nasawan nga, saan nga po doon ko na ni mami? Nga niya iya. Nga adamang kulkulam king kuhana. Nagkatawa na kastaman ti kuhana. No kasta, saan nga nakulam ni daddy? Awan di kasta nga findings me. Basta, nakatot presyo ti dara na. Kapag da siguro kinapungtot na munuan yaman dita. Agyaman ang doktor. Maunti pagdalagam. Agkalman tumatlang direk na ni papang mo. Ni dadim ko na kuma. Agyaman ang doktor. Idagsubliak tayo ni daddy manunemi nakaringin ni Suna. Alona, iya. Dad, kumusta kayo? Kumusta kayo? Arat marik na yun. Abay kami nga dak dito ospital. Di nga naputan? Hanggang pa nakariing? Italang agring kayo? Kalpasan nga na ito, sir, kayo dito ospital? Sa lusutik ko mapilang arot. Dad, saan nga pungpungtot kami? Ano kami ti kinapungtot yo? Dagos yung nagrasok ka no ti darayo. Nakakat nga to ti presyo ti darayo. Nag-high bloodan nyo. Nukas takad. Insardeng nan. Diyan niya. Ano kami ti marekrik na yo? Ni mamin. Ando na panan na, pinagbantay na. Kahit konti rumor sa ospital. Dad, saan na ka palubusan ita? Saan nga pa nag-ruwad sa pasyente, umiyang nga dito yung ospital. Ang isurot lang isuro, kahit konti magagawid. Ay, baka dito, doktor, mabiglang. May nga dagos si doktor manon na hello, sir, Ted. Kumustahan? Gagatalak ti preso ti darayo, haya? Nabiglang nga. Doktor Orasaanin, mariknak, okay akon. Sinardagan na kung di man namay. Ni Mr. Ted, sir, mamati kayo iti data? Mamati ha. Ay, takam nga doktor agad saan ka mamati. Doktora, chinek up ka. Talagang nakangat nga ito ti presyo ti daram. Agyaman ka ata pinaturog da ka. Walwala ka, nagtardaringo mo. Sinardagan na kunti mang kukulang. Ala, Dad, api nga may papilit siyo. Doktor, kumusta? Okay yan, nagsublin din normal. Mabalin nyo nga rin din rumbar, nagpilit kayo. Talagang pilit ha. Ay, suretan ni Mamim. Hani, rumbar tayo, sublitan sa Jubalay. Duha lawas manong naming nga nagsubli ang normal. Tiga sa saad. Ti pamilya mi. Dikliklikan siguro ni daddy manong naming nagpungtut. Tama nga numaulit na pasamak kekwana. Kastamat ka ni mami. Ngayon talaga nga saan ko na makita pa ni Marlon eskwela. Nakaro siguro tinapasamak kekwana. Sayang. Sa bagay, makapag-make up to kada graduar tumutlaeng. Nagunang itinakim ko manong name. Kalpasan ti duwa nga bulan manong name dan din malmalpas iti klase. Iti makita ko ni Marlon. Nakasaklay.
Marlon, aloha. Agawa na kanya po Diyos si bibiyakak. Sa nga nagbaligi, dagiti binaun tinandanan tatang mo. Wano ni dadim amang papatay kanyak. Saan na po doon ita? Saman. Iawawak lang. Ang mga no ituloy dak. Wano saan kat dinanang ko. Pwede papapatay da. Saan na kas na kinadakas ti pamilyak? Kada na ibagadakin ka. Da kami ti dakas. Da kami ti bangkukulam. Marlon, saan ka naman sasidag kanyak? Tagas takmet. Marlon, kunaklano ayatan nak. Ayatan ka. Ngayon sana ka may karikan ka. Nagasagahan na kang bumaba. Tapno laing ibagam nga may karika. Minamaw yung tibagbagam nga ayat. Alo na. Saan tumapasamak nagkatuluyan ta? Marlon. Awan ti sir bidi. Amin na amin nga kada kami. Numapo ako ka. Kasi ginapatig mo. Nakasagana ka nagsidad na dati ka ni mami. Katsika, di ka din nakasagana nga mangilaban tanyaman na riknam. Kung namalo na po doon panagayat mo, numampay na ganos nga ayat. Manong Nemi, bakante, likliklikan na at talaga ni Marlon ng talagang siyak nga babae ti kumamat kang kuan. I'm sorry, Marlon. Ngam talaga nga saan kasardingan. Kahit mo ka di, nga ituloy ni dadim. Nga papapatay na. Sana pudno da ita? Pudno. Dungi ka. Dahil salay-say ko kayong kati amin. Gabot na pinilit ko ni nanang na nang isalay-say di amin. No niya langin, tinadagsan nga basol mi ka na kayo. Dumagag ka. At sabi ko matamamati ka. Diyak kumamat-mamati. Nga mapag saan ko abat siyan. Kat nanang ko, tinang istorya, iti amin. Dinangag ko manong name ni Marlon gabot na talagang interesado ako. Sikakin siya. Kaya't nga maulit. Tinapasama kay tinapalabas. Baknang dadadim, nakurapay laeng ni nanang ko. Ngam nagkarelasyon da. Ha? Ni daddy kay ni nanang mo nagkarelasyon da? Napasamak ti ko nada nga. Langit kanda ka. Nabukal ti ayat. Ngayon siyempre, nakurapay ni nanang saan nga kayat dagiti naganak kini dadim. Tinakasaksakit. Land grabber ni lulong mo. So nakadadot dagayo. Gaapot adot dagiti kinamkam na. Nga nairaman pa ni nakamkam kano, iti kakaisuna nga taltalunen dagiti naganak kininanan. No, jak mamati. All the story da ita, old ngarod. Ngayon napasamak, mapaspasamak. Nga kayat tang ulitin, nga da ita dagapo na no aping nga sana kayat ni dadim. Kinuha rin ni nanan ko. Gabot tumuknot sa dilangit, tigura na ka. Iti pamilyam. Aping nga saan da nagkatuluyan, gabot saan nga inlaban ni dadim, ti panagayat na kininanang ko. Awan ti sa bahay nga natungpal no saan nga nagdagan na ken ko na. Nakiasawa ti sa bali. Nagkasagayatan na kita naganak ken ko na. Neso ni mami mita. Kit ni nanang. Nakiasawa mo siyempre.
nga siya ti anak da. Ngayon sanga nagpatingga ti kasta. Isumad lang sang kong napuutan, awanin ni tatang ko, idadang puot ko, gabutan na tayo, pinapapatay ti amam. No? Saan nga po na ita? Aman, sutipot na. Apay nga. Kinaguran ti amam, no apay nga nakiasawa ni nanang, apay ka nga saan na nga inuray. Iswa ka sto'y masama. Da kami kayan tinakabasol apay nga ron kakastaon ni Tigura. Da dadi, kininanang mo. Awan ko man Tigura da. No saan ka po kadata. Narigat kong maawatan, Marlon. Pagsaludsudam to dagiti naganakin ka. Tapno nalolawag ti amin kayo ka. Saan nga ete ni dadim ni mami mo? Saan bundo data? Agay na eto kita naganak ka niya. Kansan mat nga inayat ni nanang ko ni tatang ko. Gabuta. Agay kakarag ito'y. Ni palang nanang ko tayo ni dadim. Saan nga bundo data? Uri siya, kaslasanak pala mamati. Alona, ay gatan ka. Ngamsa nga mabalin siguro. Ngas kaya si kakin siya tiyak katuloyan. Nari ka na mapasamang neta. No saan nga makabagkinawatan na ginaganakin ka. Kaninanang ko. Manong Nemi, inuntun ko daddy kay ni mami. Naman pa isa kahit hindi Manong Nemi, nga pagsalitaan mi kini daddy ti amin. Nga makapot na mapilitak. Dinayak Manong Nemi, nga manggagakmat ti sayo din daddy. Nung istoryana, nagpapeso ti amin. Alona. Dad, awan ko ma. Iti may laok nga kinaulbud ten yaman ng istoryahin niyo. Nagbeso ka din nagkarelasyon kayo? Iti ina ni Marlon? Nagbeso ka din saan yung ayatan ni Mami? Nagbeso ka din ni pailaing nanang ni Marlon? Iti patpategyo? Saan nakalaglag tapno agayatak iti mangkukulam. Sino mangkukulam? Dahil nga ina ni Marlon. Saan nga mangkukulam, Dad? Saan nagmamati ti kulam? Nagsalutsutak ni doktor ini na ospital kayo. Nag-high blood kayo. Hanga kulam ti amin. Anak. Lipate mo ni Marlon. Ni Marlon, amo ka kastamot taramidon na ka. Saan, Dad? Ipatpatig ko ni Marlon. Kaya kahit ko pa'y laksidan, Dak. Ngimti bagayong alipatig suna. Ay, teksuna. Awan serbi kanyak, dan yaman ipapatawid yung kanyak. Napatpatig nga amang ni Marlon. Ngimit anyaman nga tawid ko kada kayo. Kabuta siya tawid ka nagiditaga.
Daga nga, kinamkam ka no, dagiti naganak ka. Sanga po doon ita. Adot mga baga kasta. Diyak, napukaw ti signal. Okay na nga rin. Nga ti pagbibiyag ka kat nagabot sang na siya. Yan. Nagpeso ka di. Nga ni palayang ina ni Marlon ti patpadag. Saan nga po doon dahil ako nakbait? Kahit mo gahay bladak manan. Gabot na dyak kayat manong naming agpungtot manin ni daddy saan kun inuntun pa. Ni mami manong naming ti si marunong nagsaludsudat. Mami, apeso ka di? Nga niya iya. Nga napilpit lang ni daddy nga nangasawa ken ka. Gabot isot pagayatan na gito naganak ken ko anak. Mamaling ka di iya nga saan mon. Nga tuntunan pa iti napalapas. At dadalay nga burek ti darak. Laki mo tagay balad. Anak, erase. I-delete mo ti amin. Ngayon peso. Ididamo sa anak ng patpatig ni daddy. Ngayon nasusuro na kimpatig. Ngayon naroon na idagasawan ni Tessie. Ti ina ni Marlon. Ngayon pinapapatay na ti ama ni Marlon. Dadadya ka mo. Slag babawi ak no aping ha. Nayanakak iti dito nga balay. Mas nagbabawi ak apay no nayanakak nga manipod ka na kayo, mami. Hindi ako nam. Pagbabayuan nga sikat nagbaling anak mi. Kung akala na akong problema tayo, tabak nang tayo. Nagdakal kami ti problema tayo. Ado ti daga tayo nga nagkapuan na. Ano ya pamuspusan ti ado, panagado na. Anak. Di kita nga daga, kat saan nga na minsan nga, kukuha ti pamilya ni daddy. Adadot nagkapukan na kami. Hanya? Adadot na nagbaling nga tawid ko. Nga nainaganan ka na kami kini daddy. Pero ti kapunan no apeng nga. Inkalikagom di kitinagannak, kani daddy nga siyak tinasawa na, tapno di tawid ko, agbaling nga tawid mi nga duwa. Ay etak ni daddy mo. Iso nga papuspusak nga na kami tagasawa. Yung papuspusak nga na kami tagasawa nga saan nga isuda kini Tessie. Di ka kahit nga asawan. Adamat na kim yo, iti saan nga pa nagkatuluyan, dadadi kini Nana Tessie. Saan ka nang nagsalutsot pa? Tadya kung kahit payasong batan di amin. Basta. Mami, apay. Kasla, saksama tete, isublat na ako lamin dahil dyan nga Tessie. Kulam, saan ka nga kulam na itangang peso? Siguro ka po lang sakit tinakim yung Mami, kanak di danom, please. Iyawatan nak di danom, tarsem. Manong Nemi, hamad lang ng ospital ni Mami. Dimteng der graduation, Manong Nemi, naggraduan matlang ni Marlo nga nakasaklay. Nakitak ni Nana Tessie. Ni daddy Manong Nemi tanang kuyog kanyak saan nga imay ni Mami. Diyak ang mauta. Nakasasayat matip. Panaginis ang daddy Manong Nemi kininanang ni Marlon. Nagkinita kam kini Marlon. Napindas ko man no kasto yung akong problema. Marlon,
Congratulations. Same to you. Agayad ka ng daw sa Diaway, no? Agpala ka dito sa sentro. Tsaka mo ganima, nanang ko. Pagbasahan to, no? Nag-college ka. Siyempre, di syudad. Horacia. Akit kita tanto manen. Tsakla mo. Manong nemi nakiktutak kan oray ni Marlon di akibkibin da dadi kan ni Nana Tessie. Hindi agawid kami kan ni Daddy manong nemi. Dad, okay kamat kayang kan ni Nanang ni Marlon? Abi ka kayo makatimat. Sa mong ipagbaga ni Mami, ma? Ha? Kahit yung sawan. Lip-liputan yun ni Mami? No kasanot panagayat mo kini Marlon. Tsaka mo no kapay nga. Sana na po ka ito panagayat ko kani Tessie. Dad, that's bawal. Ada asawa yo. Pagkatapos, numamon ni Mami na ito, tinam naman yung aramidan na. Di mo't bang kukulam suna? Agay-ayat kayo di bang kukulam? No. No, kasta, asamot lapod nun kulam. Tsaka mo. Daddy. Ang mama o yung matgayam di puso yung agad at may sangamang kukulam ng magbagayo. Masasampo yung pagbaga. Kini Mami. Manong nemi awang ngarod timbagbaga kini Mami naman pa'y nagsalsaludsod. Ngam nagpali na kaulbud kini Mami tsaka mo no apay. Summer, manong nemi, kaslakayat ko, timapan dumanon iti ayan, da Marlon. Imuoray nga tanong ibagak. Kini na tata, Berto, nga kuyugad na, pinalakid di kaya. Kinuyog nag ni Daddy manong naming napanti syudad tapnoag-enroll iti kolegyo. Dad, kasanong rin pa nag-aawid ko? Maala ka kaseram dito eh. Unog dagos kayo ang team. Kahit ko kumati, minalam nga gawid, saan nga mabalin? Linawas nga gawid ka. E di makita ni Marlon manong naming pagpada ti Korsomi, kiti eskwela siyempre. Hi Marlon, saan ka gayam nagsaksaklay? Naimbaganan, okay. So na lang ito medyo madlaw nga diferensya ti bandagnak. Kumusta nanang mo? Okay man. DJ ni? Hala. Nakita naman ni Daddy? Kagurak mo ni Mami ti kasta nga ramid na. Ngayon kas kanya, kas ka data. I love you, Alona. Di ka pa sinong bata na. Naskan ka di pa lang sung bata na I love you too. E din ito nakarkaro pa iti panangilaban mo at panagayat mo kaniyak. O rin laksidan na karigit parents mo. Marlon, nagbasa tapay lang. Sa tanto sangwan dito, ha? Ano kas pagkadikan, ta saan nga mag-awit tirik na, ta? Api ka din asan. I love you more, Marlon. Nagkarelasyon kami nga rod ka ni Marlon, manon nami, ripagyamanak, awan, iti mga iparparit pa kada kami. When? Uri maamuan ni Daddy, jak amo, no amon ni Mami. Summer break, manong nami, adak dito balay, eribimtak di damak. Ano to kunayo? Tata, Berto? Ni Mamim. Apin ni Mami. Tiniludi kiti pulis. Alya, alat baso ni Mami.
Apay nga tinanong di polis. Isot ito duda. Nga nagpapatay iti ina ni Marlon. Mami, pinatay na ti ina ni Marlon? Diyos ko. Hindi makitak ni Daddy nga naggapoy ti sentro manon nemi. Dad, nagpepeso ka di. Anak. Hawarin ni Tisi. Pinatayan ni na mami. Takapayan ng pasol na. Gabutan na duktalan na kayo. Nagsinublanan kayo kay Nina Tesi. Oh my God. Hindi naman natin gumapaspasama. Ginibiyag tayo, Daddy. Papagayam. Nakarumot na kiti pasama kaya binales. Inagaro din ituloy kahit igibos ti pagtulap ti pakasalitaan ni pagayam tayo nga aluna. Manong naming isla makulkul ti panunot ko. Kasalsaan ko mapagsisilpo dagiti pasamak. Kasal sa anak amamati. Apay nga ti maudak ti kastoy nga puli wano angkan. Tako nakngarodan manunemi kaslag babawiak no apay nga nayanakak anabak nang. Napanak iti pagbaludan manunemi taisot ayan ni mami. Tapos nilikas tagad amok kayong kuha naman ng nemi, no anya talaga tipudpud. Di makadakas man ng nemi kada kakaribuso. Dagiti tao sa jay, arayatan da ni mami. Apay, anong napasamag ka ni mami? Apay, anong napasamag kayong kuha na? Apay, aglablab putop tingiwat na. Ay, adamang kulkulam kayong kuha na. Kulkulaman da. Kulkulaman da lakit din. Ano nga kulam? Mamata kayo ti kulam? Magayap kita ambulansya, italit sa'yo na ito ospital. Natay lang nga din, di mangkukulam. Di magadapay lang nga kulam. Manong nemi, taring natarang ang dagos, na si kaso ang dagos, di kiti mangagas, di mami, iti kas diya nga mapaspasamak kang kuwan. Naataking natamat ni mami. Diyos ko. Dimdeng ni Daddy manong name di ospital, kalpasan nga nadamag na. Anak, anat napasamak ka ni mami. Mapang ko kumamat sa rungkarin so natin nang baludan daking kuha na dad. Ararayatan naman tenta, agkiskisi ko ano, ang lablabot ang tingawat na. Sa dakit ibaga nga, adamang kulkulam kayong kuha na. Kulkulamin da. Natay lang nga rin ti bagbagayo nga mangkukulam dad. Ti bagada pa lang nga makulkulam. Nagkaroon nga mangkukulam, natay lang nga rin. Dad. Urayan nyo nga rumot giti doktor. Tapos naman yun ng kasasaad ni mami. Dad, please. Dito ako mapalitan. Agpakuyog ako kini Tata Berto. Papanam. Nakitaan. Inagsadyaan da Marlon, saan anak? Saan ka mapansadyaya? Ang mga nudadakas nga ramidan daking ka. Sunod mga ramid kanyak. Nagdidakas. Ni Marlon? Pagibalsan ni Marlon? Gabot na pinapatay ni Mami? Ti inana kasta? Awan ti sabali aking baso, di kasto na mas pasamang mo saan nga si kadad. Api nga sinublan ng pailaang ni Nana Tessie kat adalang arot asawa mo. Nga dahitat nagsakitan tinakim ni Mami, talipliputa misuna. Nasakit tinakim ni Mami, kabuta,
Naamamang paya doon nga tawan. Ngay naramid na ti amin na pamuspusan tapno isikat maasawa na. Pag-iasawaan na ti mga asawa kang kuana. Ngam sa mo pag pulos inayat no dikat na di nga tesit inayat mo. Anatam naman yung aramidan ni mami. So kas dyan, pinatay ng tina ni Marlon. Napanak manong name. Kadedi mo't lang nga oras. Di Tata Berto manong name, itinang kuyog kanyak, dadyak mo't pa'y amutag drive. Ayun na, mamalo na mabutbutengak. Ang mga nupatis siya kat pagkaramidan dati dakas. Saan kayang buteng data? Awan ti basol mo, awan ti basol ko. Wala nga. Ayun na, basta awan ti pagtanakan nyo. Sana tayo nga babayan niya po Diyos. Taapin kami nga mapangkasadyay. Uraim kumapil lang nga bumaaw dagiti pasama. Tamang ano, susapo. Agmula na ti panunot ni Marlon kat mapapatay na ka. Tas ika nga anak ti nang papatay ti inana. Manong Nemi, rabi ini di makadanon kami. Talaga medyo adayo. Mabutbutay nga kaluna gawid tahan. Nakadanon da doon tata. Kaso makita yun. Sumsum di atong. Ay mansaya kan di bangkay. Tiinan ni Marlon. Kahit ko nga digayan ni Suna. Kahit ko nga magipagregnagan ko na. Siguro kabutawanan ti inana. Arig na kastamat kanya. Tikas diya nga mapaspasamak kini mami kat baka numatay ba ti Suna. Manong Nemi, adda siguro nang imbaga kini Marlon nga daak. Tamalasin dak siguro kanagatap da nga siyak ti anak. Tinang papatay iti ina ni Marlon. Sinabad nang ni Marlon. Inarakop ko yung Suna Marlon. Marlon, I'm sorry. Sakon, di kagrunan nga dumawat. Di pamakawan. Hindi kasi dyan inaramid ni Mami. Kininanang mo. Alona. Ninamnamak idin. Nga dakas ito yung mapasamat. Siguro, no saan ta nga nagamam mo, saan kumakastoy tinapasamak. Tadata ka ditipoon kan kaputi amin. Para kanyak Marlon katsahan. Kaya't tang ituloy di amin. Tisang nga na ituloy nga yanayat na nanang ko kinita dadin mo. Hindi makadakas. Eh di pa nagsublim dito eh. Kaputawanan asawa ni nanang gabuti suda pa lang kinidadin tagpimpin natin. Intuloy da. Nga da pinanunot ti posible nga ramidan ni mami mo. Saan ka kuma nagsusublit ito eh. Saan tao mamat nga nagsabat. Saan kumamat na nagsabat ti dalanta. Baka si bibiyag kumapilita. Ninanang ko. Marlon, saan ka din nga ni Apo Diyos timang plano ti biyag tunggal parsuana. Kasi siguro ito na planeta mapasamak. Nagsubli kayo tapno gamamuta. Nagsubli kayo tapno nagsinublianan da daddy kininanang mo. Nagupit da ita gabuta pinatay ni mami ni nanang mo.
MC ka kencheck. Tibang silpo ka na iti pasama. Data timang ituloy, iti nagupad ngayon ayat dadadi kininanang mo. Kasta temlok ang plano na Apo Diyos. Saan ka kumangagbalingan na lupoy? No talagang matpatignak, Marlon. Ikatemnuan yaman, dagiti banay, unog kin na. Tapno ti kastakat masunlitan ket sulid ti amin. Ayatan ka, Marlon. Narignak manong naming imirot ti panangarakop ni Marlon kaniyak. Amok nga na itatisungbat ti panangiba kakikwanan. Nagasaganak ba't kamatay? Ilaban ko lang ti panagayt ko keng kahalo na. Manong Naimi, nagpatnagak ka rin nga rabi nga nakibantay. Binayag noon yaman sa sawan na tao, Manong Naimi, na bagiin na rasa asada. May isa nga bakit, Manong Naimi, timasidag ka na kami, kini Marlon nga da ka mga mangbambantay, iti sibay tilungon ni Natesi. Ay na, poya. Lola. Kaslasala ka mamati balasang ka nga da ka nito eh. Kasi kamot Marlon, sa mga kapungtot dito nga babae, tadya inanak at pinatay na ninanang mo. Iba't patay ko iso na, Lola. Kapo, tasi ka, si Bibiyag nga tesi. Kaya sumat si Bibiyag, ay si Bibiyag pala ang ni Teddy. Amoy ka dito pakasaritahan, dadadi kinina na tesi, Lola? Mukha. Tasak nukat mga saksaksik yung kuwada noon mo. Ag sinarak na jay, wae, gini sa kanan dito yung bantay. Basta gaya. Pwede nga rin magbagada nga mangkukulam, Lola. Mamati kayo. Iya po, mangkukulam. Dito lang aksan ko ka di ka lang at mangkukulam, ha? Apaw? Ada ka di mangkukulam? Mangkukulam ka din ni nanang ni Marlon, Lola? Hawan, tiyamok ngay baga, iti data. Anak pa paspasama ka ni nanang ni mami, mita, balasan ka. Imbalod da, pagkamanta, agkisiyo, glablabutab tingiwat na, ada di hospital. Pinanawag sa diyang ajak pa amo noon kasasahad na. Namom ka din ha. Sanga dagos ka nagsatanti angis ni Tessie. Ha? Napaltugan ni nanang mo, Marlon, saan ka din? Isa't istorya na kita nakakita, Lola. Kat, sanga dagos nga nagsatanti angis. Napan-napay lang mat inaramid din ang kulam kini mamang mo, ni mamim. Ala ni Lola, kung nakmalunan saan kang mamati ti kulam, napigpig sa ti kulam, tinatayin. Ala, mamati ka? Babayam, amo papatsin ni Lola. Medyo kabo no daduma. Ano tayo, istorya tayo. Lola, baka istorbo kayo. Mabaling gading. Ay, tata, alam nyo ni nanang yo. Pasensya kang kini Lola. Medyo saan mo susto di magbagana? Agkabaw ni. Agkabaw ng simbang ba't nga meditoy? Pasaregtal na panunot na. Pasaremat muon, kahit ko sawan. No kasta. Awan ti mangkukulam. Ibagbagada ang mangkukulam ni nanang ko. Yung sana ka mamati. Natawid na kano ka rin di Lola. Pinalutpot ko mo ka ni nanang. Sana matinanugot sa ngapod no. Dadi na pasama kinitat, daddy sana kulam. Sana kulang ka po ito nag-high blood.
tinapasamak kini, mami. Isa nga pud no timbagit-ibakit, nga kinulam na sakba nga nagsatan ti Agnes. Sama pa siya ni Lola. Sa nga pudpud no tibagbagano maminsan nga portag kabaw. Hanin na alang ko. Marlon, kahit kumanin nga tamdagan suna. Kahit kumanin tagsakit, alo na. At tuya ka mga tibay kan ka. Diyan ka mo no sino at talaga taking basol. Ibagbagada nga basol ko kano. No apeng inayat ka. Nga dahi tamat, tiga po na no apeng. Dandanin na kamat pinatay, Marlon. Ngem, kahit la siguro ni dadang ilingid. No apeng nga nagsinubyanan da. Dananang kinidadin. Asin no talaga taking basol. Awan ti mamapasol. Kaputan akim ni Apo Diyos ti amin. Ni Apo Diyos ti mang biyag. Kadi sumat ti mang ibabawi ito dahi tanga biyag. Inted na. Depende lang no kasano dagiti pasamak. No kasano nga matay. No kasano nga isubli ti tao ti biyag na abinulod na. Kasmat ka data, Marlon. Dita mo nun kasanon tumet nga mabagsran ta ti hangis. Ngayon kahit ko. Nuan yaman ti sanga na sihat nga paset tinapalabas ti pamilyam ken ti pamilya. Masupapakan kumatin na ornos ka natal na. Intundumteng dita nga panawin. Ana ito ding para ka na ta. Kabigatan na manunemi na panak madlang ang dagos ti ospital ngam awanan sa jay ni mama. Muno ni mami. Inyawid da ka nun. Kahit nakadingasawan nga siya atin di kasasahad na. Iri makasang pedak dito balay manunemi sinapol ko ang dagos ni mami. Daddy. Ni mami. Ada iti kwarto. Si Mareka. Mami, kumusta kayo? Sinurot nak ni Daddy manong Nemi. Dad, ba't maturog? Saan ka din nga nakabasol? Handa ka din ni sublit ipagbaludan? Anak. Siya tinangikid din nga dito ng balay. Nagtalinaid. Tilangin doktor. Ito may mang sarsarong karking ko anak. Ano kasasad ni mami? Urayan talangin nga. Sumardang tipitik ti puso na. Ano? Di kayo mawatan. Di ko na nga napigsat pa nakatamay na? Sana po no titamayan ako. Tsaka mo noan niya timaudan lang dita. Timo na nga nakangigak ket de di papa. Idita. Kastaon iti panangipahanit da. Nagsinarak kami kini Tesi. Imbaga de di papa nga man namay ti puli ni Tesi. Nga datamat ti kapunan no apay na. Naiwala nga pinatay na ti ina ni Tesi. Itigid ti karayan. Teso kano tinapagla naman namay. My God. Nga mamuk, nga pambarda lang da jetap no. Agbaligid na mamagsina ka na kami kini Tesi. Naging ka ako na dawatin nga.
Ni Tessie tinakatawid. Iti kinaman namay. Ti inana. Masala nga kami idin ti mabuteng. Pati di kiti karubada. Ada ito ti kapunan wape nga. Napanunutan ni Tessie. Ti madayo akaduana. Ti anak na nga ni Marlon. Ay nagsuplida. Kat nagsabat ti dalan nyo. Dad. Diyan ka mo kami nuhapay nga. Idagsubli ni Tessie dito eh. Hindi na mo ka nagsubli. Babayan ka ni Marlon. Nagsublimat ka namin pinsan. Di marik na kayat kang kuwana. Ngalitat ng kurahan ni Mami. Kasi matinti na namin na ganitesi. Awanan di ka dito ang babae. Dad, ano kayo sawan? Ni Mami, según ito doktor, kumatos. Nataymat na ni Mami. Kas natiharik na. Mabaling amang manginata. Nga kahit na kumatagsaw, saan na makabagsaw? Tad, ipan nyo ti hospitalis una. It kalalay nga doktor. Ore manot magastos yun. May salakan lagi ni Suna. Ore na may salakan. Pagbaludan mo lahat ng palna. Ano ti kwartayo, Dad? Anak. Please. Sige. Mapagustuhan ka lahat. Hindi yung mga ilaanin, di ambulansya ni Mami manong name. Indeklar mo ito yung doktor, ngawanan ti hangis na. Nagsakit. Saan layangan nga nakoma, no tikat talagang sanan ng mga hangis. Nataymatan ni Mami manong name. Kanay di nga bulan manong nemi nagdanarig na ni mansayag ti duwa babae. Dagi ti duwa babae ni Daddy. Nga dahi tamatan di ka po na manong nemi no apay nga mapukpukaw matan ti simbang ti panunot ni Daddy. Nagkaro dagi ti pasama. Dad, saan yung ipalubos? Saan yung ipalubos? Naglokay di tornilyo ti utek yo. Anak, sitsidirenak ti bukod ko konsensya. Siyak ti makagapo ti amin. Siyak. Kahit kumatan ti matay, tanatayan di gini dua babae ti biyag ko. Dat kasano ako? Saan na kapanawan? Nakamansayag pa ilaing ni Mami, Dad, no! Numuna tayo bagada manin manong nemi, nga natamay kanumet ti Daddy. Nata ka di tamay manong nemi. Saan ka di nga tumitlaing tao ti mga aramid, ti anyaman, nga mapasamag kang kuwana. Itinagan ni ayat ako nada manong nemi. Ano apay kiti ngamin nga dada kiti naganak ang makibiyang iti puso di kiti anak mo. Iti panunod ko manong nemi no kung mga minta sanda nga nakibiyangan ti ayat dated kini Tessie. Awang kumaita di kiti kakastoy sang kadi.
Naggandahan nga nakamansayag ti amak ken ti inak nagkaro. Ta talaga, nga saan nga natarod pa ni daddy, manong nemi. Ti pa nakasidsidir ti konsensya na. Nakangikiklayangan ti napigsaputok. Iti salada ken ni mami. Iti may sa ateng nga tirabi banbantayak ni mami. Sobra nga napanagladingit manong nemi ti napasamak. Harig nagmaymay sakon. Ano ti serbi ti takkilabalay? Ano ti serbi ti daga? Ano ti serbi ti kinamaknang? Ano nuwag na kita kapamaknang? Hindi no tawanin ti inak, awanin ti amak. Manyangarod, rumay nga ramidek manang nini. No di, mangawat iti kinapudno. Awanin ni mami, awanin ni daddy. Manong nemi ti abogado ti pamilyami. Siyempre, isot nang ibaga nga awan sa bali, ngagtawid, iti kinabaknang no saan nasyak nakakaiso na nga nabatin. Em kunak, indeclare ko manong nemi no si sino di kiti naagawan ti daga. Agunin dalaeng ti sublik kadakwada. Kinasaritak ti abogado manong nemi kadim pagaktikas diya nga plano. Nagtungid na. Hindi may waksik ti amin manong nemi nagsubliak matlang ti syudad tapno ituloy ko tagbasa. Dito kami nga nagkita manong nemi kini Marlon nagpadpada kami nga nakapanes. Hello Marlon. Hello na. Kumusta? Kastoy. Nagarkaro ti napasama kanyak. Tadua da kiti pimusay. Uremet kanyak. Ha? Imuno lang ang pimusay dito tatang ko. Nood-odi lang ni nanang ko. Idin to ta. Dagiti naganak kang kakit. May misang bulan ti papatay na. Siya. Manulang titawan ko hindi pumusay ni tatang ko. Nood-odi lang ni nanang. Pasis-pas. Lipatin tanti na palabas. No sa sino ka man nga timaod. No sino matitimaod. Data timang ituloy. Itinatunday nga ayat. No kumatasahan ka nakibiyangan, di kitinagannak kini daddy. Di ayat da kininanang mo. Saan kumakasto ito napasamak? Saan ka di? Saan ta kumamat nga nagamam mo? Saan ka di? Ti amam. Ti inak. No isod ako man tinaggasawa, di agkapsat ako ma. Kasta nga ta. Kasta nga talaga tayo na iplano. Na iplano na ta kapasat. Itibiyak tayo. I love you, Alona. Saan nga po tabaknang ka? Saan ka baknang para kanyak? Tilang para kanyak, ti para kanyak. Noon yaman di kitinagaw da nga daga. Isublik, nasisino man di kitinakaagawan na. Oh, dangarad ko kami ah. Sigun kininanang kat, danagaw. Hinagaw di kitinaganak. Ni dalulom kinilulam. Hindi, no na makaito do, makaibaga nga, dakaididakin da kaidi, di alain do yun. Alain ta? No iso nagbaling nga dagata lang diso. Sanda pala panunutin dito. Di panunutin ta? Di pa nagturpos ta? Panagbasa ta?
Manong nemi kinay kayat ko nga narakrak ti mautak nga balay. Wen. Nangibatiak lang iti paset na apara kaniyak. Di kiti nagbaling nga katulong mi manong nemi babae ti tulong ti abogado nakipagtawid da. Kas paset ti panagyamang iti panagserbida ti pamilya. Nagturpos kami ni Marlon manong nemi nang ipatagdar ka mga dagos iti bukod mga balay iti sa kaanan ti bantay. Tas iti nagtugalakan mi. Wen. Agpadpada kami manong nemi nga na-employo iti munisipyo mi. Mas daw da nga rod. No apay nga kinayat mi tagbalila agagangay. Apay kuma nga jak kuma nagbaling ko mga dunya ken dunmet ni Marlon erin to tanagado dagiti tinatawid mi ko mga daga. Ngem saan manong nemi. Nagbiag kami a simple. Simple nga pamilya. Ti awan di manggurgura kada kami. Awan met ti gurguraan mi. Awan ti mangibagbaga nga agom kami. Awan ti mangibagbaga nga mangkukulam kami. Simple ang pinagbiag. Iti talo nga anak manong nemi. Nga nakapagturpos damat amin iti bukod da akinayat a kurso. At may isang doktor manong nemi nga anak mi ni Marlon. May isang accountancy, one accountant. Ken engineer. Nga damatan pamilyada kas nagtutulagan mi may isang lugar tinapatakdiran dati balayda. Nga dito'y manong nemi iti pangsarsarongkaran da kada kami tinagbaling ang family house mi. Ken ti panang sarongkardang umay di kitiya apo ko mi. Nabigsa kami pailaan kay ni Marlon. Lumampay saan kaming umadadayon. Tinabayag kami nga nagretiro ti trabaho. Babayin ti Facebook. Iso ti may isa nga pagliliwaan mi nga kasawa. Nabuya mi ti programam. Nagtulagan mi manong nemi tingkam panang istorya ken ka. Tapno di kastakat maitadmet amay buray, amay binglay. Ito dahito yung pagkasalitaan. Buwan dito dahito yung programa. Kulam. Mamati kay kaya diti kulam. Kanyak manong nemi kat sana ka mamati. Numampay ko nada, idi nga ti politi asawak kat mangkukulam. Nga dahita tinagpatayan da kadi di lulang ko. Ay lulang ko. Lula ni Marlon. Ngayon ti pa-check manong nemi. Ti sobrang nga ayat. Amin nga glabes kat dakes. Ngayon saan nga sobra ti panagpimpinatag mi kay ni Marlon no dikit pudpudno. Sa balay di pudpudno, sa balay di nalabes. Tunggal piyesta dagiti minatay, mapamisarongkaran ti tanem, dagiti iba't patag mi ti biyag. Naganak kay ni Marlon, na dinanang kintatang na, tanagabay da. Kastamatan na rin naganak kaniyak manong nemi. Kahit no kasta, nagsasarita kami ti asawak. Malagit mi tinapalabas. Na naruna no kasta, nga mabuya mi kan mangigmi dato nga programa. Agaman ak unay, ti anus mo nga nangibasa, manong nemi kunak nga mamuk, nga inaunat kami ti sikat. Kat sabi ko mat, adamat na ibatik, no adaman nga adal, walag, kan pagsarmingan ti biyag, no adaman pagsarmingan di kiti pasaman. Dakes dagagom, aming naglabas ka dakes. Ti ayat nga nalabas, dakes. Awang kas ti bang ipanagnek, manupud no ayat, mailaban. Awang ko mga amin di kiti man nakibiyang. No ayat pagayatan, kan pagka pitikan ti puso ti may sa tao. Awang kumatimang laped. Akas iti karayan, no lapedam ti ayos, sigurado, mapasamak ti layos. Toy nga nagyaman nga pagayam mo, ngayon ka pinatgan ti kiddaw na, nanam nga aluna, iti probinsya, ti Cagayan. Nana,
thank you. Iti panag-friend request yo kini accept ko. Gayam tanan tayo talaga nga salaysayan dito yung pasama kiti biyag yo. Ti biyag di kiti puliyo. Yeah? Kat sapay ko mamat at magustuhan nyo tinagpanungurnos kan panang tibiyag kada ito nga pakasalitan nyo na naaluna. Yan. Kumusta di kita apo ko yo, din anak yo, din sapay apo ko yo to din. Yeah? Thank you, thank you. Thank you mat kada kiti amin nga nagbuyag at nag-text, comment.